May nararamdaman ka na ba sa katawan mo? Taon ng maling pagkain, bisyo, abuso sa katawan. Ito ang kailangan mo. Lactopaffi, isang lactobacillus food supplement gawa sa natural at piling-piling sangkap. May vitamins at minerals at maraming buhay na good bacteria. Pampalakas ng resistensya. Mag-Lactopaffi araw-araw. Natural ang galing. O dili manapos kining tulumanon, DILA Interaction hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. DILA Interaction. Kamo naminaw sa Sibianan DYLA-AM 909 kHz nga mabati usab sa tibuok kalibutan pinaagi sa internet. Nagsibya sa gahom nga 10,000 watts gikan sa Pier 1 Dakbayan sa Subo. DYLA-AM ang labing tinamudog tinahod nga radio news organization sa Subo, sakop sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Atong takna alas 9:02 hatod kaninyo sa PhilHealth. Ikaw og ang PhilHealth, mga hisgot-hisgot sa labing uwahing kalambong health insurance, ang inyong katabang panahon sa kalisod. Ikaw og ang PhilHealth, mogiya ka nato kung saon pagpabilin ang maayong kahimtang sa panglawas. Ikaw og ang PhilHealth, ug karon ania ang mga tagduma nining tulumanon. Ikaw og ang PhilHealth. Maayong buntag ug maayong adlaw nga Miyerkules na usab sa atong mga tigpaminaw ning ikaw ang PhilHealth dinilang sa DYLA 909 sa inyong mga dial ug makita usab sa Facebook no pinaagi sa DYLA nga Cebu News Break nga page. Sa mga first time naka-tune in sa program, welcome and nang hinaot mi nga matag Miyerkules inyong atangan atong programa dinhi sa estasyon aron do na kamoy makuha nga mga updates kabahin sa inyong PhilHealth. Kini si DINA CINCHEZ gikan sa Public Affairs sa PhilHealth Region 7 uban pod sa ako ang co-anchor. Mayong buntag Miss Dean og mayong buntag sa tanan natong listeners, labi na gyud sa mga kanunay nga nagatang sa atong programang Ikaw gang PhilHealth matag Miyerkules. Kini si Kate Ranghiya sa PhilHealth Region 7, hingpit nga nangalagad kaninyo kauban ni Ma'am Dina CINCHEZ. Og ato usab i-welcome ang atong guest this morning nga si Dr. Elise Batucan, ang Accreditation and Quality Assurance Section Chief sa PhilHealth Region 7. Unya kung kamo adunay mga pangutana, mahimo ning i-text kuyog ang pangalan ug lokasyon sa 0915-842-6048. Atong usbon, i-text ang 0915-842-6048. Alang sa inyong kasayunog kasayuran, may labot sa inyong health insurance o mga labing uwahing kalambuan gikan sa PhilHealth. Ania na! Sa atong mga balita, nibalik na og pagpangalagad sa publiko ang PhilHealth Express Office sulod sa SM City Consolacion. Mangalagad ang PhilHealth Express Office sa mao nga shopping mall matag Lunes, Martes ug Miyerkules gikan alas 10 sa buntag hangtod alas 6 sa gabii. Ang PhilHealth Express na mahimutang sa second level sa SM City Consolacion. Makahikay ang PhilHealth Express og pagparehistro og pag-update sa member og employer data apan wala kini assign cashier mao nga dili madawat ang premium payments ngadto. Sa mga motsansak lang kabahin sa pagparehistro o pag-update sa member or employer data, mahimurasad nga kinihikayon pinaagi sa pag-email sa philhealthsmconsolacionexpress@gmail.com. Sa laing bahin, sarado ang tanang buhatan sa PhilHealth ugma Mayo 13 adlaw nga Huwebes. Subay sa Proclamation number 1142, gideklara ang Mayo 13 isip usa ka regular holiday sa tibuok nasod atol sa Idil Fitr kon Feast of Ramadan. Mubalik pagpangalagad sa publiko ang mga buhatan sa PhilHealth sa Biyernes, Mayo 14. Mao kana ang atong mga updates. Alang sa inyong kasayunog kasayuran, may labot sa inyong health insurance o mga labing uwahing kalambuan gikan sa PhilHealth. Ania na!
Alright, welcome back. And again, naminaw ka mo sa IKAW ang PhilHealth. This morning, usa ka mahinungdanon na sad nga discussion ang atong bagabuhato, no? Labi na nga mo apekto kini kanatong tanan in the coming months or years, no? Usa ka benefit package nga gipangandaman gyud sa PhilHealth in line sa pagpatuman sa universal healthcare nga balaod. So this morning, nag-invite gyud ta og guest, no, nga motabang kanato pag pasabot kung unsa ni siya nga benefit package unya unsa pa ta nga phase karon, no, sa pagpangandam ni ini. So ato agyong gi-invite or ni agyud kauban nato karong buntaga ang mismong head sa ato ang accreditation and quality assurance section sa PhilHealth Region 7. So atong i-welcome si Dr. Elise Batukan. Good morning, Doc. Good morning, Miss Dina and Miss Kate, and sa tanan sa ato mga listeners this morning. So maayong buntag. Alright, so kung naamoy mga questions later on, no, amo mong giawhag nga i-message dito sa ato ang mobile number, i-text, no, sa 0915-842-6048 or ibutang sa comment section din sa DYLA Cebu News Break nga Facebook page. So magsugod ta, Doc, siguro pag explain, no, kung unsa ning gitawag nato og konsulta nga package sa PhilHealth. Okay, Miss Dean. Ang konsulta package is a new benefit package sa PhilHealth. This is actually an expansion of the primary outpatient benefit package ng PhilHealth. Alam naman natin na meron na tayong, no, outpatient benefit package, but this is more of an expansion pa. No, so it will now cover a lot of basic laboratory services. Also, kung titingnan natin, based on the UHC law, nakalagay doon na PhilHealth maglalabas po ng isang komprehensibo na primary outpatient benefit package. Konsulta is a transitional phase towards that. And of course, makukover po natin ang lahat po ng Filipinos, being po sa UHC law, all Filipinos po are covered by of course, this package. Alright, so sa mga listeners nato, no, kanang tigsubay gid sa atong program, nahisgutan naman nato ni before nga na existing nga benefit package ang PhilHealth or kakaning parte ang pagpakonsulta, no, or basic nga mga services. Pero dito pa lang, limited pa lang, no, sa pili nga mga miyembro. So dito ta nagsugod sa mga indigent o sponsored members sa una, Doc, no. Unya eventually palapdan ni gi-pilot dito sa ato ang mga DepEd personnel, no, og karon gipaninguhaan sa PhilHealth nga ma-implement gyud nga maka-avail ang tanang mga miyembro nato matag Pilipino, no. So gi-palapdan or gi-enhance pa sa PhilHealth ang kaning benefit package. Una gitawag nato ni og primary care, Doc, no, primary care benefit. So karon nausab lang ang pangan pero ang konsepto mao gihapon, no, na gitawag na siya konsulta. Now, na-mention nimo ganina, Doc, no, nga ang kaning benefit package for all Filipinos intend gyud sa PhilHealth subay sa universal healthcare law. So mo proceed siguro ta sa unsay kalahian ni ining naabay difference sa atong gisugdan kani atong primary care benefit package ang kani atong gitawag nga konsulta. Okay. So tulad po ng nabanggit ko kanina, this will cover to all Filipinos, no. But of course, very important, tandaan natin na kahit po cover lahat ng Filipinos, but very important na dapat magpa-register po sila sa PhilHealth. Kahit po hindi pa kailangan ngayon ng benepisyo, advice po namin na magparehistro na ngayon pa lang. Kasi hindi naman natin alam kung kailan pwedeng gamitin. So we advise, kahit covered lahat ng Filipinos, but hindi lahat registered with PhilHealth. So advice po namin magparehistro. Tulad po ng nabanggit ni Miss Dina, may changes po tayo, no? Kasi the consulta package is an expansion, tulad ng nabanggit ko kanina. So, ano yung difference niyan? Actually, ang PhilHealth, meron na tayong outpatient benefit package. Nagsimula po tayo with the primary care benefit package na kung saan ang sakop lamang nito is the RHUs. Covered natin yung mga government lang. So, rural health units, Doc. Yes, rural health units. But later on, yung PhilHealth, nag-expand po tayo. Yung tinawag nating expanded primary care benefit package na kung saan in-expand din po natin yung coverage. Hindi lang for government facilities, but also in-expand natin to private facilities. At the same time, in-expand din natin yung mga services. When we speak of services, this includes laboratory as well as medicines.
But of course, for this year, mas in-expand pa natin, no? Tinatawag natin ngayong konsulta. So, ano yung difference ng expansion? For example po, sa Expanded Primary Care Benefit Package, yung laboratory services natin is 10 lamang. So, initially 10. Yes, 10 lang. initially 10. But this konsulta package, dinagdagan pa po natin to 13 laboratory services. So, ano yung nadagdag? So, yung mga nadagdag po, for example, we have the creatinine. So, anong importance ng creatinine? Alam naman natin, ang daming mga Filipinos nag-undergo ng hemodialysis. Yes. At alam natin kung gaano kamahal ang hemodialysis, no? And usually, this procedure, piniperform po siya sa mga chronic kidney disease. So, creatinine is very important to determine the kidney function ng isang tao. So, tulad of course ng nabanggit natin, primary outpatient benefit package to, mas maigi, mas maaga malaman natin kung kumusta yung status ng ating kidney. So, that's one, creatinine. Another laboratory po na nagdagdag is the HbA1c test. So, ano ito? So, this is a test to determine the sugar level of the person within the past 3 months. So, alam naman natin, the most common cause of dialysis is diabetes. No? So, of course, with this test, malalaman natin ngayon kung kumusta yung sugar level ng ating mga pasyente. Okay ba or not? Kung hindi naman okay, pwedeng magawa ng paraan early on. And then lastly, nadagdag natin is the fecal occult blood test. So, ano ito? This is a screening to test for gastrointestinal cancer. So, malalaman natin early on kung meron bang possibility na may cancer isang patient at kung meron man, maagapan. So, kung titingnan natin, ang ating konsulta package is to check kung kumusta yung status ng ating health. That's why, early on pa lang, ma-prevent natin from occurring to a serious disease, no? So, that's the basic, yun yung buod ng konsulta package. Alright. So, in line gid siya sa implementation nato sa Universal Healthcare, Doc, na natay preventive nga care nga ihatag na daan or i-provide for our members or sa mga Filipinos, no? Kay gipaninguhaan sa ato ang healthcare system sa nasod nga dili mo abot sa panahon nga komplikado na, no, ang sakit sa patient. So samtang sayo pa natay mga screening. So mo nay usa sa gipangandaman po ni PhilHealth, no, nga i-provide nga benefit package sa ato ang mga members. Now, sa karon, Doc, unsa may status sa ato ang kaning benefit package na itong gitawag og konsulta asa ta nga phase karon sa pagpangandam? Okay. So, tulad po ng mga bagong benefit packages, hindi lang po ng PhilHealth, as well as to other agencies, no, mapa-private man or government, meron tayong tinatawag na pilot test. Kasi, of course, titingnan natin, kumusta ba itong package na ito? Wala bang problema when it comes to system? Okay ba yung pag-roll out natin? So that, kung pag full implementation tayo, wala na masyadong problema. So, yung mga glitches na pwedeng mangyari during the full implementation, mababawasan. So, ika nga, for the first 2 quarters of the year, so that is from January to June, nasa pilot test pa rin tayo. Ano pong ibig sabihin nito? Nationwide, meron po tayong mga pilot sites na, of course, tinetest natin ang konsulta package. But later on, specifically on the 3rd quarter to the 4th quarter of this year, magpo-full implementation na po tayo ng konsulta. Right now po, yung pilot site po for Region 7 is Malabuyo RHU. Alright. So sa karon here in Central Visayas or Region 7, nag-pilot test dito sa Malabuyok Rural Health Unit. Yes. Alright. So for the information lang po sa atong mga members, Doc, kinsa may ni-identify sa kaninga RHU nga siya ang i-pilot test dinhi sa Region 7? Of course, ang PhilHealth in coordination with DOH, nakipagtulungan po tayo for the identification po of the pilot site. Okay, so I hope no nahatagan og ideya ang ato ang mga listeners karong buntaga kung unsa ning konsulta nga benefit package nga giandam sa PhilHealth alang sa tanang mga miyembro nato or tanang Pilipino. But before ta mo padayon, no, atong takna alas 9:15 naman, maminaw sa kita gamayng pahinumdom, balikan nato atong guest this morning.
Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-ospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin, mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ng tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Alright, balik ta karong sa atong programa karong buntaga, no, from 9 to 9:30 ni atong programa tag Wednesday, and this morning nag-invite ta og guest from our accreditation and quality assurance section sa PhilHealth Region 7 aron tabangan ta pagpasabot kung unsa ning konsulta nga package nga giandam sa PhilHealth alang sa atong mga members. So kung naay mga pangutana, i-text sa 0915-842-6048 or i-message din sa DYLA Cebu Newsbreak nga Facebook page. But before siguro nato i-accommodate, no, marag na yung mga pangutana ni sulod din ha, Kate. Ato asang humano ni ato ang pangutana kang Doc Elise, no, kung kabahin sa pagpangandam sa PhilHealth. Now Doc, nag-pilot test naman ta. Unsa nga health facility gidi ay ang pwedeng maka-provide or magpa-accredit sa PhilHealth kabahin ni ining konsulta package? Okay, so tulad po ng nabanggit ko kanina, open po ito sa lahat ng mga health facilities, whether it is a private or a government facilities. Hindi lang po hospital, but also non-hospital facilities. So anong pong ibig natin sabihin na non-hospital facilities? Examples po dito, we have the rural health units. Another example of this one po is the ambulatory surgical clinics. So ito po yung mga clinics na nagpa-perform po ng mga day surgeries na hindi po kailangan ma-admit ng pasyente. At of course, marami pa pong klase ng health facilities, no? But very important lang po, they have to comply with the necessary documentary requirements sa PhilHealth. At the same time, for the non-hospital facilities, especially those na hindi po lisensyado ng DOH, they have to undergo po a pre-accreditation survey sa PhilHealth. Alright, so open, no, ang ato ang pagpa-accredit sa ato mga facilities sa private ug sa government. Sa ato lang balikon if ever na ay mga naminaw nato karon na mga facility owners, no, mga health facilities, agi mention ni Doc kung naapoy mga taga LGU nga naa sila rural health units, no, nga gi-manage, pwede tang mo kaning subay, no, kung unsay requirements sa PhilHealth sa pagpa-accredit, no, isip konsulta provider. Now, unsa ang steps, Doc, as naka-mention na kana ay mga required documents. Unsa yung step good? For example, na ay mga naminaw nato karon nga facility owners or nag-manage yung mga health facilities nga interesado mahimong konsulta provider. Asa sila mo duol or asa sila mo communicate? Okay. So of course, we have a circular regarding that, no, for the consulta providers natin na gusto mag-apply sa PhilHealth. But basic po natin, of course, we have documentary requirements na kailangan nilang isumite, such as we have the provider data record, kung saan nakalagay po yung mga detalye regarding the facility. Also, we have the performance commitment. This is more of a MOA po, or a commitment between the facility and of course, PhilHealth. And of course, we have the letter of intent na gusto nilang magpa-accredit sa PhilHealth. At ang dami pa pong iba. Also, for the primary care physician, kailangan din po siya magsumite ng mga documentary requirements tulad, again, ng PDR or the provider data record, PC, or mga MOA po. Kasi tulad ng nabanggit ko kanina, for consulta package kasi, this comprise a lot of services. So, we have mga basic laboratory. There are instances kasi, for example, sa mga rural health units, kulang po sila. So, hindi po problema yan because they can have a memorandum of agreement with laboratory facilities na licensed din po with DOH. So, pwede po silang makig-MOA with that. Or, for example, po, kulang ng mga medicines, pwede rin po silang makipag-MOA with mga pharmacy. So, pwedeng ganun po. Of course, tulad ng nabanggit ko kanina, for non-DOH licensed facilities, kailangan pong mag-conduct ng pre-accreditation survey. Dati po ginagawa natin, we visit the facility, but of course, imposible siya ngayon because of the pandemic. That's why, ang ginagawa po natin, we do virtual pre-accreditation survey. So, ang all efforts, no, nga para ma-encourage nato atong mga health facilities
nga makapa-accredit yun. It's important nga makasabot sa dato ang mga members, no, nga si PhilHealth dili siya ang mo provide sa services, no. That's why mo accredit ta og mga health facilities, no, who are willing nga mo provide sa services nga gikinahanglan. So importante, no, I hope nga naay naka-tune in karon nga naay mga health facilities unya maka-communicate pud sila sa ato ang office. Now unsa ka mahinungdanon, Dok, unsa importance nga ma-accredit ning mga facilities nato, mga health facilities nato for konsulta nga package? Okay. So ngayon po, although pilot site pa rin tayo, by the third to the fourth quarter, we really advise and encourage health facilities, both private and government facilities, na magpa-accredit po sa PhilHealth as a consulta provider because very important po yung role ng ating mga consulta provider, especially at this time. Kung titingnan po natin, nasa media, laging puno yung mga hospitals. Yung ating mga pasyente hindi makapagkonsulta sa ating mga hospitals. So mas maigi po, meron po silang malalapitan na mas malapit po sa komunidad. So tinatawag po nating consulta provider na kung saan kung may nararamdaman sila, they can actually go kaagad sa mga facilities na ito. So tulungan po tayo kasi mahirap pumunta sa hospital. As much as possible, yung ating mga health facilities na nasa community, pa-accredit po tayo. Kasi we all know for a fact, no, naniniwala po kami, prevention is better than cure. No? So yung pinaka-importante, kasi alam naman natin kung malala na yan, so ano yung pasabot niyan? Mas mahal ang gasto. Oo, mas mahal ang gasto, mabigat, especially now na ang dami pong mga nawala ng trabaho. So that's one, no? Prevention is really better than cure. That's why early on, very important matingnan yung pasyente. Okay, so that's one. Also, towards tayo sa Universal Healthcare Law, na-implement na yan. So as much as possible within the community, may malalapitan yung ating mga pasyente. That's why we really encourage na sa ating mga health facilities, pa-accredit po tayo sa PhilHealth. Very important po yung role ninyo sa ating komunidad. Alright, so I hope, no, kung naay mga naminaw karon nga mga health facility administrators and owners, mo communicate sila sa atong office, no. They can reach us, Doc, unsa nila pag-communicate with us kung interested na sila pa-accredit. Pwede naman po they can email us kasi ngayon medyo may problema tayo sa ating telephone number. Trunk line numbers, yeah, trunk yes. line number. So, we advise po na mag-email po sila sa accreditation section. Anyway po, lahat naman ng ating PhilHealth accredited facilities, nagbibigay po kami, nag-email po kami ng ating mga bagong packages, no, mga circulars natin. And one of which is konsulta. So basically po, nabigyan na natin halos lahat ng mga PhilHealth accredited facilities sa Region 7 ng circular po regarding konsulta. Such as papaano magpa-accredit. Actually, we are receiving now, kahit pilot site pa lang tayo, ng mga applications na as early as now. But of course, we really encourage lahat po ng mga PhilHealth accredited and non-PhilHealth accredited health facilities to apply po as a consulta provider. Alright, so meaning kung even if accredited na sila daan, Doc, as a health facility, kinahanglan pa gid sila magpa-accredit as consulta provider. Yes. Alright. So I hope, no, klaro na sa atong mga listeners and I hope na hatagan og ideya atong mga members pod. Now, sa mga questions nga atong nadawat na Kate, unsay mga nakabutangan ha? Yes, Ms. Dean, doon na tayo una pangutana gikan kang Sir Rocky Herrera. Ningon siya nga, can my dependent avail of the consulta package? Alright. So, pwede sad ba daw ang dependent, Doc, nga maka-avail eventually, no? Kung naanata ni mag-roll out na ta sa consulta package. Yes po, tulad ng nabagay ko kanina with the UHC law, so covered po lahat ng Filipinos. So lahat po covered, as long po, reminder lang po namin, for those na hindi pa po na-register as a PhilHealth member, kahit wala pa po tayong mga consulta providers, pa-register na po tayo early on ngayon. Para later on, for the full implementation of consulta, hindi po tayo mahihirapan when it comes to availment. Alright, so samara po sa ubang benefit packages sa PhilHealth, no, maka-avail gyud ang ato ang mga legal or qualified dependents. Ang importante, declared na nato sila. So nakarga na sila daan as dependent. Yes, Kate? Sir Danny Pads, ningon siya nga, ma'am, good AM. Usa ko ka-empleyado nga nagserbisyo for 20 years, sa edad nga 50 years old.
Napil mi sa retrenchment last year sa among agency tungod sa pandemic. Karon wala na ko'y trabaho, wala na klaro ang akong panginabuhi o income. Unsa na may mahitabo sa among membership sa PhilHealth kay wala naman mi kabayad sa contribution, kay wala na may mudawat na mo og trabaho tungod sa among edad. Og magkasakit mi, covered ba gihapon mi sa PhilHealth nga wala nay trabaho? Alright. Sa PhilHealth man gud no, ang dili nato i-require to pay premium kay katong mga identified by the Department of Social Welfare and Development isip indigent no, or katong mga na-assess isip financially incapable. So in case lang gyud nga ma-ospital ang kaning miyembro or atong texter no nya wala siya makapadayon og papamiyembro, kung naata sa government hospital naaman tay mga medical social welfare officer nga maka-assess sa patient no kung financially incapable bagid siya. So kung ma-assess ta as financially incapable, maka-avail gihapon ta sa benepisyo no. But dili si PhilHealth ang mo-identify nato. Ang authorized is ang social welfare officer nga assigned dito sa hospital or sa inyong lokalidad no. Muduol mo sa inyong munisipyo, magpa-assess mo ngadto kung financially incapable gid ang maka-certify no ang inyong LGU nga financially incapable mo. Pwede na ninyong ipadayo ng inyong membership no, dili mo i-require to pay premium. Pero kung ang assessment sa inyo is financially capable gihapon, mo padayon gyud ta og contribute no, personal nga pagbayad sa ato ang contribution. Kay sa PhilHealth makahunong lang ta og contribute kung ni tungtong na tag-edad nga 60 anyos. And also kung kato identified ta nga wa gyud tay kapasidad mo bayad sa premium. Ikan sa atong member sa atong nagtan-aw sa atong Facebook live gikan kang Ma'am Rita Gales Kailing. So nayon siya, good morning po ma'am. Member po ako sa PhilHealth. Kaisa ra nako nabayaran. Ang akong pangutana, pwede ba nako ipadayon ang pagbayad as a member? Nga voluntary lang daw siya, miss. Mas maayo gyud no nga ipadayon kay mo collect ra ba ang PhilHealth ma'am og mga missed payments nato no. Sugod November 2019 kay diha ni take effect ang implementing rules and regulations sa universal healthcare nga balaod. So sa ato ang mga discussions diri sa program, balik-balik yun nato no ang mga changes sa programa ug mga patakaran sa PhilHealth subay sa universal healthcare law. So usa na siya nga kausaban kaniadto manggod kung self-paying ta, kung nalapas na ang applicable quarter or mga buwan no, dili na ta paninglan sa PhilHealth. But with the UHC law, mo collect yun si PhilHealth from katong time nga ni take effect ang mao nga balaod. So from November 2019 hangtod sa karon no, ipadayon gyud na nato. Hinuon walay penalty. Bisan ang UHC nga balaod naghisgot na nga naay penalty for even for self-paying individuals sa ilang mga nalaktawan or na miss nga premium. For 2019 and 2020 walay gi-impose pa ang PhilHealth nga penalty. Mo nang mas maayo nga atong apason gyud og bayad. Onya, ato sa ning balikan Miss Din ang pangutana pag last nato nga session nga wala nato natubag no. Gikan sa atong texter. So ningon siya nga nganong may dako daw ang contribution sa mga OFWs nya iyang amigo kay may undang na lang kay labi ka mahal. Nya nagsalig na lang sila sa insurance sa company. Alright, kung employed mo, naamang gyud na siya sa ato ang balaod diri sa nasod no, dili na siya patakaran lang sa PhilHealth. So by sa atong mga balaod din sa nasod, mandatory gyud ang atong contributions kung employed ta. Now kung land-based nga OFW, unya namoy private insurance dito sa gawas, if ever na ay masakit nga miyembro sa pamilya nga ni sa Pilipinas, no, importante gyud unta nga nagpadayon ang miyembro para ka-avail pud ang iyang mga dependents. Kay even if natay hospitalization abroad, pwede man ta ka-file og claim nganhi sa Pilipinas, no. Again, sa ato nang natubag last week, ang pagpatuman sa PhilHealth sa mga premium rates, subay na siya sa Universal Healthcare sad nga balaod or ang Republic Act 11223 no. Dili lang si PhilHealth ang naghimo ni ana nga mga rates, gisubay gid na siya unsay nakabutang sa ato ang balaod. Although gipaabot nato ang pag-amyenda niini kay naa may hisgot no nga ang Kongreso ila kuning amyendahan ang mao nga balaod no kay tungod sa clamor sa ato ang mga members nga dako kaayo ang ilang premium nga babayran. Right? So I hope klaro to sa ato ang mga listeners. Wala na may mga dugang pangutana din ha no, if ever na amoy ipaapas nga mga questions, tune in balik
next Wednesday dinhi gihapon sa istasyon 9 to 9:30 sa buntag. Right? Daghang salamat kaayo sa ato ang guest this morning, si Doc Elise Batucan, ang ato ang head no sa accreditation section sa PhilHealth. Thank you, Doc, for gracing our program. Thank you din po, Ms. Dina, for the invitation. Alright, so I hope no nga nahatagan og katinawan ang inyong mga concerns bahin sa konsulta. But again, no, naapa ni siya sa pilot nga testing nga phase karon. Sa moabot nga panahon ni siya ma-avail sa tanan natong mga members apil ang ilang mga legal dependents. Right? Daghang salamat po sa atong kauban kanunay sa control si Sir John Mike Suelio, and sa ngalan sa amo ang Regional Vice President Edwin M. Oriña MD, kini si Dina CINCHEZ uban ni Kate Ranghia. Maayong buntag kaninyong tanan. O dili matapos kining tulumanon, ikaw o